Sa pag-ibig, hindi raw dapat sa pilitan. Pero mayroong mga tao na ito'y pinipwersa sa pamamagitan ng gayuma. Naniniwala ba kayo sa gayuma? Bagay na hindi sinasang-ayuna ng simbahang Katoliko. Nakakatakot, hindi ba? Pero totoo ba ang ritual na ito at ano ang epekto ng gayuma? Narito ang kwento ng ilang nakaranas ng sinasabing pinilit na pag-ibig. Kayo na ang humusga kung maniniwala kayo sa love magic. Member ba kayo ng Broken Hearts Club? O di kaya'y no boyfriend since birth? Hindi swerte sa pag-ibig kaya palaging status single. Kaya ang takbuhan ng mga desperado para mahalin ang kanilang the one ay gayuma? Pero ang tanong, totoo ba ang gayuma? Ang 31 years old na si Bianca, hindi niya tunay na pangalan. Walang spark at cloud nine na naranasan. Dahil simulat sa pool, hindi niya nakukuha ang lalaking gusto niya. Madalas tuloy na uuwi siya sa pagiging miyembro ng SMV o samahang malamig ang Valentines. In short, walang jowa. Pero hindi na ngayon. Dahil ang kanyang status, biglang naging in a relationship na. Salamat daw sa gayuma. Aminado si Bianca, hindi daw siya ganun kaganda. Pero nasa kanya naman daw ang lahat ng pwedeng hanapin ng isang lalaki. Girlfriend material daw kasi siya. May mangilan-ngilan na rin siyang nakarelasyon, yun nga lang, malas. Kung hindi daw siya niloloko, abay lagi naman siyang iniiwan. Dumating pa nga sa puntong suko na siya sa pagmamahal. Minsan maiisip mo yan na parang bakit do I deserve this? Eh, may iniiwan ako kahit wala akong ginagawa. Sobrang minamahal ko sila 100%. Tapos iiwan ako, tapos iiyak ako, maghahabol ako. Tapos parang dumating pa nga sa time na ayoko na magmahal, ayoko na. Hello, Mars! Ako pagpunta na ako dyan. Inaamat ko lang yung ibibigay ko sa'yo. Nandito naman pala. Sige, pupunta na ako dyan. Kasi bye! 2021 ang makilala ni Bianca ang isang lalaking gumising sa kanyang natutulog na puso. Siya na ang kanyang Mr. Dreamboy, gwapo, matipuno at mabait. Yun nga lang ang siste, hindi siya ang type. Pero si Bianca, sige pa rin sa pag-aura. Lahat ng effort ng pagpapakyut at pagpapapansin, ginawa na. Kaso, deadma pa rin si Boylet. Nikki, pinagluto pala kita ng ulam. Ay, thank you ah. Pero sorry, kakakain ko lang din eh. At saka, manok pala yan. Allergic ako dyan eh. Pasensya ka na, sa ibang araw na lang. Friend zone agad si Bianca. Dito na pagdesisyonan na niya na gumamit ng ipinagbabawal na teknik, ang gayuma. Dumating ako sa point na sige nga, I will try this para lang mahalin ako. Pwede kang mahalin ng tao nang hindi ka nagbibig. Pwede kang i-appreciate ng tao nang hindi ka naghahabol sa kanya. Meron kasi akong ginamit, lumambot yung loob niya sa akin, hindi niya na ako natitiis. Yun nga, naging expressive na siya sa mga tao. Buong pagmamalaking iflinex ni Bianca ang mga gayuma na ginagamit niya para makuha ang pag-ibig na inaasam-asam. Mula sa pinakamura hanggang sa pinakamahal. Ang isa pa daw dito na bili niya ng humigit kumulang 20,000 pesos. OMG! Worth it ba? Eto, pampaamo yan. Pwede mo yan gamitin sa kahit kaninang tao. Kung gusto mo, umamo sila sa'yo, sumunod sila sa'yo. Tapos ito yung pampatawag. Halimbawa, magkaaway kayo. Ito lang ang gagamitin mo, lalapit siya sa'yo. So ito, yung aamo siya sa'yo, tapos maganda ka sa paningin niya. Ito naman to, itong dalawa, ilaligay mo siya sa ear, sa eye, sa eyebrow, sa lips, ganyan. Tapos pag naamoy ka, ikaw yung ang ganda mo. Ito! Naka-concentrate lang siya sa'yo. Siyempre, meron kang paglaligyan niya. Sorry ka na! Hindi, malapit na.
na naman, sige. Hindi, ano ka ba? Sige, sakay ka na, dito. Matapos gumamit ng gayuma si Bianca na dating nagahabol, ngayon siya na ang hinahabol. Ang dating hindi pinapansin, ngayon siya na ang center of attraction. At ang dating sumuko at isinumpa na ang pag-ibig, ngayon ay malapit nang sumumpa sa simbahan para sa panghabang buhay na pagmamahalan. Yan daw ang naging bisa ng gayuma sa kanya. He wants to marry me. Gusto niya na akong pakasal. Lagi niya sinasabi sa mga tao, Mrs. ko, yung ganon. Tapos, kahit sa mga friends, kamag-anak niya, sinasabi, Mrs. ko to. Kung subok na ni Bianca ang gayuma, ang nakilala naman naming si Julia. Hindi rin tunay na pangalan. Pinag-iisipan na rin na sumubok sa gayuma. Pag-amin ni Julia, 5 taon na ang nakakaraan simula nang hiwalayan siya ng kanyang mister at ipagpalit sa ibang babae. Ni sa panaginip, hindi raw naisip noon ni Julia na ang pag-ibig na naging pundasyon sa pagbuo nila ng pamilya, ang siya ring wawasak dito. Sobrang sakit, syempre, dumating sa point na magpakamatay na. Kinausap ko naman yung husband ko kung totoo. Inamin niya naman po. Nagmakaawa ko sa kanya na tituwid, maging kami ulit, alang-alang sa mga bata nga po kasi maliliit pa naman. Eh, yun po yung pinili niyang buhay. Siya yung nagsabi na pasensya na kasi ganito na, eto na yung naging desisyon niya. Kapag sinabi ko, kailangan, totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bulero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa May Credibilidad, Integridad, Proven and Tested, Skin Pro. Sa kabila ng nangyari, gusto pa rin ni Julia na makahanap ulit ng bagong pag-ibig. May takot lang siya na baka wala nang magkagusto sa kanya, lalo pat may edad na rin siya at may 3 anak. Pero para sa kanyang the one, handa raw siyang muling sumugal gamit ang kahit anong klaseng gayuma. Siguro sa part ko, kasi 3 na yung anak ko, sino ba yung taong, halimbawa binata, sino ba yung gusto ng binata na may mga anak na, di ba? Siyempre, yung kapag binata, hanapin niya rin yung dalaga, ganyan, ganyan. Siguro, makikipagsapalaran na din po sa gayuma para maramdaman din po kung paano mahalin ulit. Bukod sa Poong Nazareno, dinadayo talaga ng mga tao dito sa Quiapo ang itinitindang mga pinaniniwalaang gayuma na magpapabuti o magpapaigi ng relasyon sa bagitan ng 2 tao. Ano ba tawag dito, Nay? Ano po yan, yung ugat po yan ng tawag ng kaway na kahoy? Okay, ugat ng kaway na kahoy. So itong ganitong mga nakabote, 100 piso ang isa, ito ang pinaniniwalaang nakakagayuma. Opo. So kung gusto ko umutang sa'yo, uutangan kita, di ba? Ikakaway ko sa'yo yan. Opo. Ganun. Pag kung gusto kong magkagusto ka sa isang lalaki, kakawayan niyo. Kakawayan mo lang. Ganun lang, na hindi niya nalalaman. Opo. Ayun. Kaya ang tawag dito ay kaway-kaway. Ayon sa cultural anthropologist na si Professor Nestor Castro, samut-sari na raw ang mga kwento tungkol sa gayuma. Hindi lang daw dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Yung gayuma, ito ay isang bagay na kadalasan ipinapainom sa isang tao para ikaw ay magkagusto do sa taong naggagayuma sa'yo. Ano? Sa Ingles, ito ay love potion. So, may mga naniniwala dito pero meron ding mga hindi.
Pero kung si Professor Castro ang tatanungin, ang pag-ibig ay hindi dapat pinaglalaruan at wala ring sapilitan. Sagrado dapat ang pagmamahal at hindi dapat gamitan ng gayuma o salamangka. Sa aking palagay, dapat ang pag-ibig ay tao sa puso ng dalawang partido. Hindi po pwedeng yung isa lang nagmamahal, yung kabila ay napilitan dahil siya ay tinutukan o kaya ginayuma. Kung gayuma rin lang ang pag-uusapan, eksperto daw sa bagay na yan ang 32 years old na babaylan at tubong si Kihor na si Nikki. Ang kanyang kaalaman sa paggawa ng gayuma na manapa daw niya sa kanyang mga ninuno. Ang paboritong gayuma na madalas niyang irekomenda sa kanyang mga parokyano, tinatawag na glamour potion. Ito yung mga pampaganda. Pa-sweet nga lang, kumbaga. So, magiging, ito yung ginagtawag naman din iba is glamour potions. So, gaganda ka sa paningin ng tao. Para ito sa mga taong single, naghahanap ng katuwang sa buhay, ng boyfriend, ng lover. So, pag in-apply mo to sa katawan mo, sa mukha mo, yung aura mo, patitingka rin niya. Kwento ni Nikki, hindi na raw niya mabilang kung ilang tao na ang lumapit sa kanya para magpagawa ng gayuma. Ang kanyang mga homemade gayuma nagkakahalaga mula 3,000 pesos hanggang 20,000 pesos. Pero paglilinaw niya, hindi lahat ng gustong magpagawa sa kanya ng gayuma ay ginagawa niya dahil natatakot din daw siya sa balik ng karma. Ako yung nagbenta, ako yung gumawa, ako yung nag-enchant, energy ko nandun. And siya din yung gumamit. So, kung pinilit niya yung tao na yun, so of course, sapilitan yun. So, it's against human rights, kung sa batas pa natin ng sa tao. And it's against the divine law then because we are you, it's a cheat eh. So, anything na gumagamit ng ganyan is merong balik, may bad karma yun. Ang karma nun, syempre pagbabayaran mo yun. Sa mga naniniwala sa gayuma pero wala namang budget na magpagawa kay Nikki, isang love potion ang kanyang ishinare sa Rated Corina na ang mga ingredients makikita lang daw sa ating kusina. So ang tawag sa potion na to, base most basically is Panchamrit love potion. This is an Indian love potion. Ang gayuma na to or love potion na to is to invoke sweet thoughts in another or from the person na gusto yung mga makakaamoy nito ng samyo nito sa paligid mo. So magaan yung loob nila sa iyo. Ang pinili ko ay ang samyo ng lotus flower is a symbol of prosperity. Tapos lalagyan natin siya ng balete for protection konti. So ito is ang cardamom. At ito naman ang cloves. Ginagamit natin yan sa pagluluto. Pang-apat naman ito is the cinnamon powder. This is for money. Para pwede din natin siyang gamitin, maka-attract ng sa negosyo. And of course, the last ingredient and the most special and very common, para maka-invoke tayo ng sweet into another, siyempre sympathetic magic tayo. Sa manifestation techniques and sa potions sa pagluluto, ang ginagamit namin is, ang lodyan is like attract likes. So, gumagamit tayo ng honey. Diba? Para sweet, kasi sweet eh. Mamagayuma. Paglilinaw ni Nikki, mas mabisa pa rin daw ang tunay at wagas na pagmamahalan dahil hindi tulad ng gayuma, ang true love walang expiration. Nagbabala naman si Father Jojo Cerudo, ang gayuma daw ay isang sumpa na gawa ng mga kampo ng kadiliman. Naniniwala ang simbahang Katolika sa gayuma pero tutol sila sa paggamit nito. Ito'y isang sumpa na humihiram ng kapangyarihan mula sa kampo ng kadiliman, mula sa demonyo. So, hindi natin pwedeng sabihin na hindi totoo ang gayuma. Dahil ito'y totoo. Yun nga lamang, ang lahat ng bagay na sumusupil sa kalayaan ng kalooban ng isang tao, ito na ay nagiging masama. Therefore, hindi siya nanggagaling sa Diyos. Totoo man o hindi ang bisa ng gayuma, maniwala man tayo o hindi, ang mahalaga
ay ang respeto sa damdamin. Bawat isa sa atin may nakalaang tamang pag-ibig at tamang tao na mamahalin. Huwag nating iaasa sa love magic ang ating kaligayahan. Dahil sa huli, mas makapangyarihan pa rin ang magic of love na bigay ng langit. Iba ang kilig sa pag-ibig na hindi pilit. The Pampakit. Itong Pampakit, ang bago nating packaging is meron na siyang bintana. So hindi nyo na kailangan buksan. Naku, yung mga miron, bubuksan, tatanggalin para makita ko nandiyan ba talaga sa loob lahat ng tatlong products all in one. And you save 95 pesos pag bumili kayo ng kit na. Kasi nabibili naman ito ng tingi-tingi. But if you buy the kit, you save almost 100 pesos. Sayang din yan, di ba? So inside, you have facial wash, and then the toner for pH balance, the micellar toner, and the bestseller 15-gram K-Magic Facial Skin Cream. Yan ang iyong beauty routine, okay? So ito ang tinatawag nating pampakit.